Canada. Ayan o. Ayan o. Ano, isaw. Ito, ano to? Juice. Ano? Pizza. Pizza. Yun, tea na naman. Chill. Chill tea. Ano? Ano? Ayan. Oops. Oh, sorry. Balloon. Ano? Ah. Yun o, tea na naman. Ano nga, Rod? Oh, bumili ka na. Kuya, i-edit out ko na naman yung putag. O, sabi mo dyan eh. So, wala naman dito. Yun nga yung hiwa na sa buhang. Yung plato. Hindi mo kumakahinga. Ano? Gusto mo ng donut? Yun. May aso.
Yun yung aso. Ano? Yun, nakaupo. Tara. Maghanap ka ngayon, tatambayan natin. Hindi ngayon lang na ganito dito. Bakit na iba? Nabagay mo? Kano? Puro sale ba yan? First scale, baka madamdaman pa yung mic. Ganyan ang tangkad ako ng laro. Ano, lumiit ka? Ganun? Niliit ako. Lumiit. Tangkad ako nun, inunahan lang nila ako sa tangkad.